Ayan. Oh, di ba? Ganda. Lakas makasosyal. Sa mga inaanak ko dyan, Please like subscribe kayo kay Supladito TV. Supladito TV. Supladito TV. Supladito TV. Welcome back ulit mga kasabay dito sa ating channel. Ngayon naman, kung napanood yung mga previous vlog natin, nag-review tayo ng about sa series. Meron na tayo, siguro pangatlo na natin tong lapel mic na i-unbox. Check natin kung maganda ba siya. So, ito yung pangatlo. Nauna yung Xtuga, sumunod yung Anduor, tapos ito ngayon. So, papakita natin sa inyo. Ito yung mga nauna natin mga na-review na at unbox. Itong Xtuga na brand, Anduor na brand, and Xtuga. So ngayon naman, ito tayong Boya. So sa price range nila, ito halos same ng price, dalawang transmitter, isang receiver. Ito ang Anduor naman, isa lang yung transmitter niya. So dito muna sila. So ito namang na ano natin, medyo mas pricey siya ng konti. Double siya ng price nitong dalawa. So, nasa price range siya mga 4,000 to 5,000. Itong dalawa kasi nasa 2,000 to eh. Ito, 2,000 each. So, sa Shopee ko lang din siya nabili before. So, ito naman yung Boya. Hindi siya sponsor. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung yung paggamit niya, yung usefulness niya, tsaka kung bakit nagustuhan ko siya o bakit ko siya napiling lapel. Siyempre, ang ultimate ano ngayon sa pagdating sa lapel ng wireless sa vlogging is yung Rode. So, hindi natin kaya yung presyo ng Rode kasi nasa 12,000 siya pataas. So, tingnan natin to kasi itong Boya naman is kilala din sa magandang audio niya. Ito naman, ang kinuha natin yung XM6 S2. Yung S2 kasi is dalawang transmitter at isang receiver. Yung BY-XM6 S1, ang pagkakalam ko, isang transmitter tsaka isang receiver. So ang price nito halimbawa is 5,000, yun kalahati yun yung isa. So ito laman nito, tingnan natin yung mga features din itong ano na to. So yan, ito lang muna sila. Okay lang makita ito. So, laman naman, usually, ayan, meron siyang manual na usually, hindi natin binabasa. Ayan, ako makita yan. Parehas nga pala yung ginagamit ito, 2.4 GHz na channel. Ito kasi, UHF channel yung Xtuga. Ito is parehas sila, 2.4 GHz dual channel din. Wireless microphone. So, ayan, manual. Ito, kasama niya sa box. So, ngayon, testingin na natin to. Ito yung usually yun nga pag TX transmitter, so dalawang transmitter, isang receiver. So may power on siya dito sa ano natin. Inon mo siya. Ayan, yun ang kagandahan niya. Meron kang status na makikita. Unlike dito sa Andoor tsaka dito sa Xtuga, walang monitor. So hindi mo siya nakikita. So dito, signal strength, yung volume ng mic mo, then yung battery. So somehow para na rin siya yung Rode natin. Sa Rode kasi ganito din eh, parang may monitor siya na nakikita. OLED monitor. May ganito siya. So lahat ata nito meron. Ayan. Ganda. Lakas makasosyal. Palagay mo. Diba? Salta ka naman. Kasama ka sa vlog eh. Dapat kasama ka sa vlog. Tapos itong, syempre, receiver. Ayan, receiver. Ayan.
Ang kaibahan naman itong dalawa, nitong receiver, dalawa yung makikita mong audio strength. Kung mapapansin nyo, nagsasalita tayo. Naka-auto connect na siya once na inon mo siya parehas. So, meron tayo ng signal strength niya, ayan. Plus yung audio strength niya, volume strength, battery. Battery ito ng receiver, itong isa, yung nakikita niya. Battery ng receiver, kung gano'ng yung strength ng battery niya, so medyo malakas pa naman. So, ayan, pag nagsasalita ako, naririnig nyo. Hindi pa tayo nakakonect sa mga kasupla dito Ang gamit pa lang natin is yung mic nitong gamit natin pan-shoot nitong cellphone, camera cellphone lang kasi gamit natin sa pagbablog. So, yan yung audio na naririnig nyo mula dito sa cellphone ko. Mamaya papakita na sa inyo yung audio. So, pinapakita na natin sa inyo yung mga features nitong ano na to, itong wireless lapel na to. So, yun nga, may monitoring siya. Kung makikita nyo, ayan tatlo, may monitoring. Naririnig din tayo dito kasi nag-ano siya, naging strength niya, pakinggan niya. Ayan, pag sa test mic 1 2 3. Ayan, nakikita yan, nag-ano siya. Test mic 1 2 3, 1 2 3. Gumagalaw, di ba? Pag nagsasalita tayo. So, eto, kailangan din syempre ng connector. Kung sa cellphone yung gagamitin natin, yung TRRS uli ang gagamitin natin connector. Meron din pala siya yung transmitter pala na, yung receiver pala natin. Meron din siyang pang monitor ng audio para marinig mo kung pumapasok yung audio mo. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang signal na symbol ng headset. Tapos ito yung isasaksak mo sa connector. So, yan yan. Sa mic naman, meron tayong built-in mic. Ito yung built-in mic niya. Nalalagyan siya ng, may kasama na pala itong dead cat. So, ito naman yung pang-connector mo kung maggagamit ka ng lapel. So, pwede kang gumamit ng built-in mic nitong transmitter. Pwede ka ring maglapel. So, titingnan natin kung alin yung mas malinaw na audio. So, since kukonect natin siya sa cellphone, gagamit tayo ng lapel. So, ito nga pala yung dead cat niya na tinatawag. So, pagkakabit ng dead cat, igaganon mo lang sa kanya. Ayan o. Ayan na. Makabit yung dead cat. Parang ulo ng ano. Yung parang sa... Anong palabas yun? Oo, parang sa trolls. Parang sa trolls, wala nga lang kulay. Ayan, ganyan magiging kalalabasan niya. So, ganyan. Test mic 1, 2, 3. Ganyan siya. So, isa lang muna gagamitin natin transmitter. So, off na natin ito isang transmitter. Pag i-off mo lang siya dito sa volume. Ayan, boya. Mag-off siya. Tapos meron din pala siyang dito. Ito niya is volume niya. Up and down. So, makikita niyo naman, monitor niyo kung anong volume yung gamit niyo. So, ngayon naka-volume 5 tayo. So, hanapin natin connector. May pouch siyang kasama. Ayan, oh, ganda. Charger, mic. Ito, hindi ko pa nabubuksan, oh, para makita niyo mga kasugan dito. Ito. Ayan, yung para sa lapel. Pasok lang natin. Ayan na. Oh, ayan. Pasok na natin. Tapos, ayan sa wire niya. Ito yung clip para sa lapel. So, katulad sa mga nauna nating unboxing review, ipapakita din natin sa inyo kung yung naka lapel tayo at saka yung naka built-in mic. So, kiklip lang naman yan. Ito, makikita nyo clip dito. Yan, naka-clip na siya. Ito na yung para sa mic natin. Itong mic, itong lapel. So, setup natin, ganun lang din ulit. Ito, yan, katulad yung may clip. Ganun sa nakita na isasaksak lang doon sa ibabaw. Paano natin mapakita? Hindi, tanggalin mo. Tanggalin ito naman yung connector na gagamitin natin. Itong binigay nila, may naka-label na. Although, madali naman siyang malaman kasi pag mobile cellphone, lagi niyong tatandaan, TRRS, tip, ring, sleeve. Laging tatlo yung ring niya yan. Yung kung guhit, ang titingnan nyo, palatandaan nyo, tatlo yung guhit. So, tapos dito, may nakalagay siya, smartphone, sa device, mic. Itong isang connector niya, para sa mga DSLR to usually, ayan, dalawa. Katulad dito sa underwear na pinakita natin. Tip, ring, sleeve, TRS din. Tip, ring, sleeve. Ito, tip, ring, sleeve. Tip, ring, sleeve. So, yan yung difference ng dalawa. Usually kasi yung gamit sa mga, kahit yung sa GoPro, TRS din eh. So, kaya minsan baka akala nyo walang audio kasi mali yung connector na ginagamit. So, the usual, pag ikakabit natin siya, ito yung receiver natin. So, pwede siya ikabit na ganyan. Lalagay uli natin dito kasi sa cellphone lang tayo. Ayan, i-clip mo lang siya dyan. Ayan, tapos, iano mo siya dito.
ito yung connect mo. Wait lang. Ayan. Yung isa sa pang-monitor ng audio. Para magamit mo na, para kung ito na i-connect mo na transmit mo ng audio. So, yan siya. Hindi mong gamitin to kung halimbawa magde-demonstrate ka, magse-seminar. Pero since kasi 3.5mm yung ginagamit yung jack, kung halimbawa ang input nyo ng audio para sa mga device nyo, sa mga speaker nyo is ganito, hindi ko alam kung anong size nga dito. Kailangan mo siya ng adapter para magamit nyo siya dito sa ganito kalaking system ng speaker out nyo, audio out nyo. So, kukonect nyo lang yan. Halimbawa, meron na kayong adapter. Sasaksak nyo muna yung adapter, tapos kukonect nyo to. Pero usually, hindi ito yung gagamitin mo. Yung gagamitin mo is TRS. Ito kasi pang cellphone to eh. Or ito rin kasi pang headphones din to. Pwede din naman yan na titestingin nyo lang kung alin yan. Tapos sasaksak nyo lang para magamit nyo. Tapos gagamitin nyo na yung lapel. So, yun yung So, lalabas tayo ngayon. Titestingin natin. Hindi pa tayo gumagamit hindi pa natin gamit yung audio nitong ng wireless lapel. Dito ulit tayo sa labas. Hindi pa natin gamit yung audio ng wireless lapel. Gamit pa lang natin yung audio nitong cellphone. So testingin natin sigurado. So testing tayo. Ang gamit muna natin yung built-in mic nitong pang-shoot natin. So yan siya. So lalayo tayo. Yan natin. Hindi ko alam kung maririnig pa tayo. Lalayo tayo. Wala tayong gamit na. Ang ilabas mo yung ginagawan mo. Hindi tayo naririnig. Lalayo ako. Wala nang Baka na plate! Hindi ka papasok talaga dito? Wala na agad sa video. Hindi pa siya naka-on. Ito naman, pag in-on mo naman siya parehas, automatic connect ka agad siya. Hindi ka tulad iba na maghahanap pa ng signal. So i-on natin. Ayan, pakita natin sa inyo mga kasubla dito. Ayan, naka-on. Test mic 1, 2, 3. So nakikita nyo may audio na siya, may audio gain. So naririnig na siya. So the usual, kukonect lang natin. Gamit muna natin built-in mic. Nilagyan na natin ng windscreen para sure. So kukonect lang natin siya dito. Para din siya yung Rode. Rode kasi yung masyadong mahal na mic. Pangarap natin yung mga kasubla dito. Baka naman Rode. So yan, ito testing natin audio nito. Lumalayo tayo. So alin maganda malinaw. Test mic 1, 2, 3. Hindi pa din ako dilitaw. So lumalayo tayo. Test mic 1. Hindi nga marirecord yung audio. So ayan, naka-on na tayo parehas. So ikakapitan natin tong boya natin. Kukonek na natin. So yan. Natin nanggagaling na sa dito sa boya. So test mic. Kaya nagkamali kami. Hindi namin na-connect yung receiver dun sa cellphone. So kaya nawalan siya ng audio. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. So test mic 1, 2, 3. So gamit natin XM6 na audio. Test mic 1, 2, 3. Lumalayo tayo. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test mic. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. So kung maganda pa yung audio, gamit lang muna natin tong built-in mic ng Boya XM6. Nakatalikod ako, hindi ko alam kung makakuha ng signal. So meron pa naman siyang line of sight, nakikita pa siya. So malamang may audio pa to. So test mic, so balik na tayo. Hindi naman natin, katulad na sabi ko kanina, hindi naman siguro tayo mag-i-interview na ganito kalayo. Sobrang layo. So para makita nyo lang kung gaano kalayo yung pwedeng capabilities nitong mic na to at kung gaano yung linaw ng audio, kung malinaw man yung audio. So ngayon, gamit lang natin tong built-in microphone dito sa Boya XM6. So gagamitan natin naman siya ng lapel. Ito, hawak ko yung lapel na kasama dun sa XM6. So kakabit natin. Ito lang yan. Siyempre, tatanggalin lang natin dito. Oops. Tapos, i-connect lang natin dito yan. Yan, connect lang. Itong audio na ito, manggagaling na dito sa wireless lapel. Hindi ko alam kung ano mas alam mo maganda, Vince. Sa ganda yung nakalapel. So yan, pwede mo ibulsa to. Siyempre, for testing lang naman tayo, kaya hindi ko na itatago yung wire. Bubulsa natin dito. Yan. Bulsa natin. Test mic 1, 2, 3. Gamit natin yung lapel. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Audio check. Yung communication okay naman na. Check lang natin yung audio quality, mas magandang audio. Kung ito yung audio nitong nakalapel,
or audio nung audio nung built-in mic niya. So ito yung wireless lapel niya, yung lapel niya gamit natin. Hindi na ako lumayo. So yun, test mic 1 2 3 1 2 3 1 2 3. So maganda yung communication siguro nito, hindi nawawala. Sa price din niya. Mahal din yung price, nasa 4,000. Kung sa Shopee naka-discount ka, 4,500 ata ako nakuha to. Gusto mo sa kalsada tayo? Shoot ka. Para magkaroon lang kayo ng idea sa physical appearance niya tsaka sa size niya, papakita natin sa inyo na magkakatabi silang tatlo. Ito, yung X2Ga, UHF ang gamit niyang communication system. Ito, yung Undoer. At ito yung Boya. So kung makikita nyo sa sizes, ayan, tabi-tabi silang tatlo. Pinakamaliit sa kanilang tatlo, si Boya. Kumbaga mas compact. Kung gusto niyo medyo discreet yung ano nyo, na hindi masyadong halata or ano, etong Boya. Ito pala may ano din to. Yan. So, X2Ga, Undoer, tsaka Boya. Yan yung difference silang tatlo pagdating sa physical appearance nila. So, sa size sa kapal, halos parehas yung dalawa. Ito, manipis oh. Ayan oh. Ayan. So, nasa sa inyo ngayon mga kasupla dito kung alin yung gusto nyo. O, test mic 1, 2, 3, shout out sa mga nakabad. Ganito rin ako ng bata ko, ganito rin ako kalusog ng bata ko eh. Hindi na ako kalusog, lagi din ako nakabrief eh. Kung nasa bayan ako, wala akong damit eh. So, yun mga kasupla dito, yun yung ang init ng araw, tas may skin. So, yun mga kasupla dito, ito yung pag-testing natin. Hindi na tayo masyado naging technical kasi hindi naman tayo masyado ganun ka-technical dito sa gadget ito. So, gusto lang natin ipakita sa inyo yung compatibility compact nung size nung nung gadget na to plus yung communication niya kung malinaw nga siyang gamitin. So, yun mga kasabda dito. Hope nakatulong uli ito sa inyo to decide kung ano yung gusto nyong gamiting lapel. Sa inyo naman, syempre, kino-consider natin minsan budget, yung ano yung gusto natin yung size. Syempre, kung nabibigyan naman yung communication natin. So, ako naman kasi, upgrade lang ako para at least mas compact. Parang, tawag siya, medyo discreet siya, hindi siya na masyado nakikita. So, ito yung medyo, parang sabihin natin, medyo classy ng konti. Compare siguro do sa dalawa. So, yun mga kasupla dito. Thank you very much for always supporting this small channel. Thank you.